crime against the international community. May rin namin itong kinukundina. Narinig po ni Presidente ang hiling at iyak ng pamilya ni Keith ng hustisya, lalo na at nagsabi ang pamilya na binaril ang mga biktima. Nangako ang Pangulo na masusi itong imbestigahan at pagbabayarin ang may sala. Hindi lang pangarap ni Keith ang nagdako sa kanyang pagkamatay sa kamay ng CPP-NPA. Nawala rin ang karangalan na maaari niyang ibigay sa minamahal nating bansang Pilipinas dahil sa pagpatay na ito. Samantalang magandang balita naman po, tumaas ang ating exports noong buwan ng Abril by 72.1% ayon po sa datos ng Philippine Statistics Office. Ito ang pinakamataas sa mga ekonomiya sa Asia. Nalampasan natin ang 38% ng Hapon at 32.3% ng bansang China. Mula US, 3.32 billion noong April 2021. Ito ay naging 5.71 billion ngayong April 2021. Ito ay matapos pinayagan natin ng 100% operating capacity kahit na tayo nasa enhanced community quarantine. Hudyat ito ng pagbangon ng ating ekonomiya. Dito po nagtatapos ang ating presentasyon. Kasama po natin ngayon, una-una, retired Supreme Court Justice Francis Hardelesa na dati rin po nating Solicitor General. Siya po ang naghain nung nanalong kaso sa International Tribunal for the Law of the Sea, dyan po sa Permanent Court of Arbitration. Kasama po natin si Professor Roque Pagares, isang profesor ng batas, at Dr. Melissa Loja, isang PhD in International Law galing po sa University of Hong Kong. Justice, unahin ko na po kayo, nagpadala po kayo ng liham kay Presidente na bilang paggunita ng pang-5 taon ng ating tagumpay dyan sa Permanent Court of Arbitration ay sinabi ninyo na siguro ang pinakamabuting paraan para mapatupad ang desisyon nito ay sa pamamagitan ng pagpasa ng Kongreso ng batas na alinsunod sa desisyon ay mag-aamenda ng ating kasalukuyang Philippine Baselines Law. Bigyan lang po kami ng konting eksplanasyon kung bakit unang-una batas ang kinakailangan. Meron po kasi isang kapwa retiradong maestrado na sinasabi hindi raw kinakailangan ng batas. At pangalawa, anong magiging hugis ng batas na ito at bakit ito ay magpapatupad ng ating pangalo dyan sa Hague Tribunal. Justice Hardelesa, the floor is yours. 12-12. Sir, wala kayong audio. Paki-unmute po yung inyong Zoom. Yes. Go ahead, Justice Hardelesa. Justice Hardelesa, wala kayong audio po. Paki-check po kung kayo ay naka-mute. Hindi siya nakamute. Mic test muna po. Hello, Justice Hardelesa, can you hear me? Ay, si Harino! Huwag kayong umalis. Hello. Yes, we can hear you now, Justice. Go ahead, please. Yes. Yes. Good morning, Hari. Saka magandang umaga sa Aalis si Harry lahat Roque. ng nakikinig. Nagsabi sa niya, huwag kayong Ako po umalis. ay sumulat sa kay Pangulo sapagkat magbibigay po ako ng isang ehemplo kung bakit kailangan natin ng isang batas. Alam niyo po, pinapadala natin ngayon Maligit ka pa. na bilang mga ang tawag sa kanila ay mga frontliners natin sa West Philippine Sea. Ang mga kasamahan natin sa Philippine Coast Guard, mga kawani ng Philippine Navy, at saka mga opisyales ng Philippine Air Force na magpatrolya sa West Philippine Sea. Ngayon ang nangyayari ay halimbawa nakaraan 2 linggo ay may Only Tingnan mo kadumi ng mukha. Nawala. think about the DTNP. Nawala kayo, Justice Hardelesa?
Mukha ni Ari Roque. Oo, nawala si Justice Heidelesa. Subukan natin muna si Professor Romel Bagares habang inaayos po ang linya ni Justice Heidelesa. Professor Bagares, quickly lang po, ano yung nasa desisyon ng Hague Tribunal kung bakit kinakailangan tayong magpasa ng amendatory na batas po dito sa ating existing Philippine Baselines Law? Professor Bagares? Then, Sir, mag-start din ang question. Ano na? Pwede na? Hello. Yes, go ahead po. Yes, go ahead, Justice. As you were saying. Ang mahalaga po ay kunwari ilagay niyo ang sarili niyo sa mga Coast Guard na pinipini. Mahalaga na Veterans. sila ay nasa tuwid na lugar. Anong ibig sabihin? Kailangan mahalaga na may batas na nakasabi na ano ang sukat ng ating teritoryo. Ngayon, ano ang sukat ng ating mga possession sa West Philippine Sea? For example, ang ating Coast Guard ay nagpapatrolya sa isang island sa kunwari sa Pag-asa. Sasabihin ng mga binibini ng Coast Guard sa dayuhan, huwag kayong dito kasi ito ay sa amin. Ngayon, paano nila malalaman na ito ay sa atin? Yun ngayon, diyan papasok ang panukala namin na panahon na sa lahat ng mga posisyon natin sa West Philippine Sea, dapat ang sukat, the metes and bounds. Sa English, ang tawag dyan, ang technical na term ay coordinates. Ang coordinates ay klaro na mailagay sa batas para wala ng question. Para, ang ibig namin sabihin, ang mga frontliners natin, ang mga bayani natin na napupunta ngayon sakay sa ating Coast Guard, sakay ng ating Philippine Navy, at sakay ng ating Philippine Air Force, ay malakas naman ang loob nila. Now, kung magkakaso man, okay, then may klaro na tayong paninindigan na ito, tingnan nyo, ito ang batas namin, ito ang sukat na sinabi namin. So, ang sukat na ito ay gagawin ng NAMRIA at kung nasa may batas na, tayo ay alinsunod na sa ang tinatawag na treaty na UNCLOS. So, sa madaling sabi, kailangan natin ang batas. Hindi lang haka-haka, hindi lang alam ko maraming mga ideya. Ang hindi ko naman sinasabi ng ang panukala namin, ayun lang ang paniwalaan nyo. Ang mahalaga ay ang panukala namin ay may tulong ito sa Kongreso sapagkat ang Kongreso lamang ang mapapatalaga ng batas. At kung sabi ng Kongreso ay tama ito, ay pupunta sa Pangulo, papirmaan ng Pangulo, may batas na tayo. So, ang argumento namin, mas mabuting may batas tayo na klaro ang sukat ng ating mga posesyon sa West Philippine Sea. Okay, maraming salamat, Justice Heidelesa. Para naman po kay Professor Bagares, bakit sa tingin niyo po, Professor, kinakailangan tayong magkaroon ng isang batas na nag-amenda ng Philippine Baselines Law? Ano ba hong nakasaad dyan sa Hague Tribunal ruling na
naging dahilan bakit sa tingin ninyo kinakailangan magkaroon ng bagong batas? Professor Bagares, please. Well, alam po ninyo, sabi po ng Article Court, sa kanyang Article Court noong 2016, hindi na natin pwedeng itrato yung tinatawag nating dating Kalayaan Island Group bilang isang unit dahil ito ay pinagbabawal, ito ay hindi alinsunod sa UN Convention of the Law. Kasi bagkus ay pinaghiwa-hiwalay na yung mga nandoon na tinatawag nating features. Merong rocks doon at LTs at yung sabi ng Korte, kailangan natin tingnan based on individual features, yung maritime domain doon. Ano ngayon ang kahalagan ng batas? Dahil yung ating pong RA 9522, bago yun yung PD 1596, yun po talaga yung pinakaunang batas na ating pong inilatag para patunayan na tayo may-ari dyan sa lugar na yan. Pagkatapos meron po tayong Inclusive Economic Zone Law na na-supersede na rin ng RA 9522. Pareho po ito, yung PD 1596 at 9522, general po yung sinasabi, yung pong PD 1596, lahat ng nasa loob ng polygon na line sa atin, of course, ayan ay claim to effective control, full sovereignty po, hindi po alinsunod sa UNCLOS. Sa 9522 naman, ginawang enclave regime of islands, pero wala pong binabanggit kung ano po ang nasasaklaw ng regime of islands, liban na lang po sa Baho de Masinloc. Alam po natin sa ilalim po ng international law, lalo po ngayon, sinasabi kailangan specific pangalanan. Marami po tayong kasong ganyan ngayon, Burkina Faso versus Mali, Nicaragua versus Colombia, at yung pong natutunan natin sa klase ni spokesperson, yung Eritrea versus Yemen. Sinabi po doon, kailangan i-identify specifically pangalanan at ang kailangan gawin ay magpasa po ng batas. Ngayon po yung isang presidential proclamation po ay executive act, ay yung pong mga batas natin, 9522 at yung pong PD 1596, pareho po itong batas na ginawa po ng Kongreso. So alam po natin na hindi po pwedeng i-amendahan po ng President Executive Act, yung pong Act of Congress. At ayon po sa international, kailangan po ng sovereign acts. At ang nailatag po ng nabanggit ko ng mga kaso, ayun pong acts of Congress, dahil ito po talaga yung pahiwatig, matupati ba malinaw na pahiwatig ng tinatawag natin na acts of effective occupation by a sovereign, which is also pursuant to the Island of Palmas arbitration. Maraming salamat po. Thank you, Professor Bagares. At si Dr. Felisa Loha naman, si Dr. Felisa Loha has a PhD in International Law from the University of Hong Kong. Long time no see, Dr. Loha. Anong magiging hugis nitong teritoryo ng Pilipinas kung maipapasa po itong batas na inyong pinopropose? Dr. Loha, go ahead. Dr. Loha, paki-unmute po ang Zoom ninyo. Paki-unmute. Wala, teka ba't Yes, go ahead po. Lalagay yung Tagalog kasi Bisaya. English. The proposed bill does three things. First, it identifies the features by coordinates and name. Second, it identifies or demarcates the baselines. And finally, it reiterates continuing claim to sovereignty of the Philippines. And at the same time, a continuing claim to maritime zones emanating from the rocks which will have their own baselines. So, the function of the first provision would be to exercise their sovereignty over specific features consistent with the requirements of Eritrea versus Yemen, Nicaragua versus Colombia, Burkina Faso versus Mali, and so on. It is also consistent with what the arbitral tribunal said when it hinted or instructed the Philippines to treat the KIG no longer as a unit or as a single entity, but rather as individual blocks with individual territorial seas. So, based on that ruling of the tribunal, we can now interpret Section 2 of RA 9522, which requires, number one, the adoption of baselines, and number two, the treatment of the features in the KIG as a regime of rocks in relation to the arbitral award. So that's the function of the first section. The function of the second section, which is
to adopt baselines around specific rocks is to indicate the starting point of the territorial sea of each rock, which would then push against the EEZ of the Philippines, coming from the archipelagic baselines adopted under RA 9522. Now, why is it necessary for us to delineate the territorial sea of each of these rocks? Number one, the EEZ of the Philippines, as defined by our councils in the arbitration, is impeded by numerous rocks inside the zone. And each of these rocks has a TS, has a 12 nautical mile TS. Now, we acknowledge this particular situation in order to avoid a denial of jurisdiction by the tribunal. Had we insisted on a full 200 nm from our baselines based on PB 1592, then the tribunal would have said that number one, you have a territorial dispute because then you would be encompassing not only the territorial sea, but even the rocks which are considered territory. Number two, you would have a maritime dispute because then your EEZ would encompass or overlap with the TS of each rock. So in our definition, we said automatically we enclave each rock and we enclave each TS. And therefore we avoided a ruling of non-jurisdiction or inadmissibility. So that's a function of the second provision. The other function is that if you look at the map. Go ahead po, we're looking at the map. Yes. The second function is that the tribunal declared that where we have a DEZ in Mischief Reef, Second Thomas Shoal, and Rebank. That's very clearly stated in the arbitral ruling. At the same time, it says that we have to account for the territorial sea and the rocks inside the TS. But then, at the present junction, we have no knowledge of where the TS of these rocks end and where our PEZ begins. Parang Or face where mask na PEZ sa meets eyes. the TS of these rocks. And therefore, we need to know exactly the intersection between these two regimes so that our law enforcers would know whether to use enforcement or diplomacy. Because once they approach the territorial sea of a disputed area, of a disputed rock, then they should know that they will be governed by the UN Charter on the non-use of force in a disputed territory. At the same time, we have rocks that we occupy, for instance, Patag and Lawa. Now, if we occupy these rocks, and at the same time, of course, it's contested, therefore, we have full territorial sovereignty over the rocks and over the territorial sea. If we know where the territorial sea is of these two rocks, then we will know that whenever there's an intrusion, in the same way that, let us say that if we were in possession of Bakenan or Cinco, when there was an intrusion into the Anfield of Felipe, then we can say that you are already intruding into our territory and therefore you are impairing our territorial sovereignty. And therefore our law enforcers should know what they're supposed to be doing. Now finally, the final section reiterates all of our claims. There is no disruption in our claim. We are not surrendering anything. We are simply saying we are clarifying these claims so that we can begin to enforce the award as far as our sovereign rights are concerned under international law. So, of course, you can say that the claim as written in our proposed bill is almost incomplete, as we actually had a long debate on whether we should consult Maria or we should just go ahead and make a list. But according to Justice, and I think we subscribe to his view, this proposal comes from three citizens. This is not coming from a well-oiled, well-funded propaganda political machinery. This is a proposal coming from three ordinary citizens who had to come up with a measure to address certain bizarre interpretations of international law as far as the West Philippines is concerned. And we are not claiming any monopoly over knowledge or over ideas. We are saying that this is a proposal that looks viable as far as
our experience, our studies is concerned, and we are hoping that the public and the President might take a look at it and consider the merits of this proposal. Okay, maraming salamat. Dr. Loha, dadagdag ko lang po no, sa kaalaman ng lahat. Kaya po importante ang batas kasi pag ang pinag-aagawan po ay lupa, mga isla, kinakailangan magpalabas o magpakita ng ebidensya ng soberenya at jurisdiction. At syempre, isa sa pinakamalakas na ebidensya ng soberenya ay yung batas na, kumbaga, didikit sa Kalayaan Group of Islands sa teritoryo ng Pilipinas sa pamamaraan na sang-ayon po sa UN Convention on the Law of the Sea. Kung makikita niyo po dito yung controversial na Julian Felipe, bagamat siya po ay nasa EEZ, magkakaroon po siya ng 12 nautical miles territorial sea at pabor po yan sa atin. Bagamat ito po ay hawak ng mga banyagang bansa. Dahil ang territorial sea po mayroong soberenya, mayroong jurisdiction, kahit sino pa ang may hawak ng isla na yun. Okay, pumunta na po tayo sa ating open forum. I hope the three international law experts can join us for an open forum. And I have to say, napakaganda po na merong konkretong solusyon na ibinigay ang tatlong mamamayang Pilipino at hindi po ito ginagamit lamang sa politika. It is very refreshing at this time of politicking. Congratulations to the three of you po. Punta tayo kay Yusek Roque, please. Mr. Roque. Yes, good afternoon, Secretary Roque at sa ating po mga bisita. Ang first question po mula kay MJ Blanca Flor ng Daily Tribune. When the President said that he is resisting calls for his vice presidential bid, was it an outright rejection of the possibility that he will run for a government post next year? When the President's words are clear, I don't have to construe or interpret. He is resisting. That is the word used. No? Ayaw po niya. Pero hindi pa naman niya sinasabing hindi. Second question po niya, may we get a clarification on your statement that the President's decision for 2022 elections may be revealed in October, the deadline set by COMELEC for the COC filing, or even as late as December. The cut-off for the substitution period, does it mean the President can replace a PDP candidate for BP at the last minute, just like what he did during the 2016 presidential elections? Our Omnibus Election Code allows for that. Third question po niya, will the President meet with Senator Pacquiao to discuss the issues in PDP Laban as well as the West Philippine Sea dispute? Does the President still trust Senator Pacquiao as an ally and party mate? I will have to consult with the Appointments Office po. Thank you, Secretary Roque. Punta tayo kay Mela Lesmoras, please. Hi, good afternoon, Secretary Roque at sa ating po mga panaugin. Secretary Roque, unahin ko lang po yung vaccine distribution. Yun nga, nabanggit niyo po na may mga bagong supply na dumating ngayon sa bansa. Itatanong ko lang po kung anong reaksyon ng palasyo dun sa ilang lugar na dumadaing na sana magkaroon din sila ng maraming supply ng bakuna. Masasabi po ba natin na may inequality nga sa distribution at kung meron bang paano po kaya natin ito matutugunan? Hindi naman po inequality, kundi it is based on science. Na talaga pong kung saan yung kuta, kung saan pinakamataas ang mga kaso ng COVID-19 ay binibigyan po natin ng karagdagang supply dahil yung pagbabakuna nga po ay isang depensa laban sa lalo pang pagkalat ng COVID-19. So hindi naman po inequality yun. And ulitin ko po, hindi po karangalan ng Metro Manila last dahil dito pinakamaraming kasong COVID ay mas maraming nabibigay na bakuna. Hindi po yung karangalan. It is not a badge of honor. It is a sad state of fact na marami po ang kaso rito, indikasyon po siguro na kulang pa sa mask, hugas, iwas at bakuna. Opo. And Secretary Roque, may schedule na po ba si Pangulong Duterte ng second dose niya ng Sinopharm? At hingin ko lang din po sana yung reaksyon nyo, konektado pa rin po dito. May naiuulat sa ilang bansa na majority ng bakuna ginagamit ay Chinese-made vaccines na nagkakaroon daw ng COVID-19 resurgence. Ano pong reaksyon dito ng palasyo given na majority din ang ginagamit natin sa bansa ay Chinese-made vaccines? Is this a cause of concern po?
Mela, wala pa akong alam na schedule sa second job niya, pero I'm sure inantay kasi yung EUA na narariyan na. So anytime. Pangalawa, wag muna nating tanggapin po yung konklusyon na nagkakaroon ng resurgence sa mga bansa na ginamit ang predominantly Chinese. No? Kasi pati po sa Inglaterra, na ang ginamit nila AstraZeneca, halos lahat, no? Halos 100% dahil doon po gawa ang AstraZeneca. And nagkaroon din po ng resurgence. I don't think na may kinalaman yung bakuna sa resurgence. Kung hindi, siguro nagkakaroon sila ng false sense of security dahil marami nang nagbabakuna, napakunahan, nagpapabayaan na sila sa mass focus iwas. Ang leksyon po rito, kahit marami nang nababakunahan, hanggang wala pong population protection, kinakailangan mass focus iwas pa rin. Opo. At panghuling tanong na lang po, Secretary Roque, malapit na kasi natin ipagdiwang ang Independence Day at ngayon kasalukuyan din yung National Flag Days. Ano po ang mensahe ng Malacanang para sa mga okasyong ito at may schedule po ba si Pangulong Duterte na may kaugnayan sa mga okasyong ito? Meron po, dadalo in person ang Presidente sa komemarasyon ng ating Independence Day. Ito po ay sa labas ng Metro Manila, but I'm not at liberty to say for security reasons. Ang mensahe po natin, talagang ang Pilipino sa mula't mula iaalay ang buhay para sa kalayaan ng inang bayan. Okay. Thank you so much po, Secretary Roque, at sa ating mga guests. Thank you, Mela. Punta tayo kay Yusek Roque, please. President Yes, Secretary, from Jason Gutierrez ng New York Times for Secretary Roque and Justice Hardelesa. Comment on Justice Carpio saying he believed that Hardelesa's proposed bill was unnecessary because President Duterte could simply issue a presidential proclamation listing the geologic features complete with names and coordinates, and that this would be faster than passing legislation. That's so wrong. Unang-una, the tribunal said na nga yung ating domestic law, PD 1596, is inconsistent with UNCLOS. Now, tama po, it does not automatically nullify the domestic law. But pursuant to Pacta Sunt Servanda, we have a treaty obligation and an obligation under customary international law to amend our existing laws to comply with the UN Convention on the Law of the Sea. Hindi naman kasi po pwede na yung kaparehong desisyon kung saan sinabi ng tribunal na walang basihan ang Chinese claim to historic waters sa 9 dash lines because hindi ito sang-ayon sa UNCLOS, yun lang ang kikilalanin natin at i-ignore na natin yung provision ng decision na nagsasabi na yung 1596 natin ay hindi rin sang-ayon. Totoo po, hindi siya na-nullify. It continues to be valid because the tribunal has no power to nullify our domestic laws. But we need to amend it, to conform with it, at siyempre po, dahil dinala naman natin yung kaso na yan sa paninindigan na dapat masunod ang UN Convention on the Law of the Sea, dapat sumunod din tayo. At pangalawa, hindi ko po alam kung bakit mababago ang isang existing batas na isang presidential proclamation. Ang alam ko po sa bansang ito may separation of powers, tagapagpatapad lang po ang executive, ang nagbibigay ng pulisiya ang Kongreso. Perhaps si Justice Hardelesa would like to add. Nako, walang audio na naman si Justice. Na walang audio mo, paki-unmute. Thank you. Yeah. Ang masasabi ko lang ay ako ay natutuwa na napag-uusapan ang issue na ito. Kailangan ba na mag-amyenda? Usapan ang issue na ito. Kailangan ba na mag-amyenda ng baselines law? At kung kailangan ba ng panukalang batas o hindi na kailangan ng panukalang batas ay isang presidential proclamation. Ngayon, itong mga usapin ay dapat ang sasagot ang Kongreso. Ngayon, at hindi lang ito ang sinasabi namin na maaring solusyon. Kasi ang sulat namin sa Pangulo ay pang-5 anibersaryo na po
ng panalo natin sa International Tribunal. Ngayon, kung tayo ay naniniwala na ang panalo natin ay tama, paano natin ma-enforce? Okay. Ngayon, maraming panukala, maraming ng mga sinabi ng mga ibang tao. For example, ehemplo, merong dumulog sa International Criminal Court. Okay. Yun, pag dumulog ka sa International Criminal Court, hindi na tayo magdidebate. So, in that sense, it is straightforward. Okay? Ano ang pakay ng kaso sa International Criminal Court? Na dinulog ng mga ibang Pilipino para mapanagot ang isang leader ng katunggali natin na bansa ng kriminal sa mga pananaw na may mga hindi kasiya-siya na ginawa sa West Philippine Sea at pananagot siya ang bansa sa lahat ng pinsala sa ating sa West Philippine Sea. Ngayon, ito ba ang tama na hakbang? Ngayon, may ibang variation din na pumunta na lang tayo sa United Nations. Okay? Anong gagawin natin doon? Irereklamo natin ang isang bansa. Okay. Ngayon, at saka kung pupunta tayo sa United Nations, dudulog lahat ng mga bansa at susuporta sa atin. Okay? Ngayon, isang paraan din yan. Merong mga nagsasabi na sundan natin ang nangyari sa Nicaragua, sundan natin ang nangyari sa Arctic Sunrise. No, maraming posible. At itong kasamaan ko dati sa Korte Suprema, marami nang sinabi, pwede ito, pwede yan. Ang sinasabi lang namin, sa pananaw namin, ang pinaka-practical na paraan na ma-enforce ang decision, kung ang decision ang tamang paraan, ay pag-amyenda. So, hindi namin sinasabi na kami lang ang may alam. Hindi namin sinasabi yan. Ang nagagalak ako na napagdebatihan at alam na, sinabi na namin ang aming pananaw. May pananaw ang ibang ex-justice, may pananaw ang ibang profesor, may pananaw ano. At saka, hindi lang pananaw ng abogado ang importante dito. Pananaw natin lahat na mamamayan. Kasi importante na ano ang gagawin natin. Yun lang ang frustration namin. Na after 5 years na napanalo natin ang kaso natin, pinaghirapan ng mga mamamayan at nakatulong din tayo ng kaunti, siguro ay magsama-sama na tayo. So, balik sa tanong, ang mungkay namin sa Pangulo, at ako ay nagagalak na maraming tagisan ngayon ng pananaw. Let's have a bill. Kaya naman sinasabi ko certified bill kasi ay matatapos na po ang termino ng Pangulo. Kung ang bill naman ay pag-usapan, I'm sure tayo ngayon sa tagisan ng hindi tayo matatapos. Alam naman ninyo sa Kongreso natin, medyo mas matagal pa ang doon. May abogado, may doktor, maraming So, yun ang sagot ko. Hindi ko sinasabi na ang kanukalang ito, ang isang, siya lang, o isa lang ang tama. Thank you, Harry. Maraming salamat, Justice. Yusef Roque? Yes, may follow-up lang po si Jenaline Cabiling. What was the President's response to Justice Ardelesa's letter? Will the President ask Congress to swiftly pass a new baseline law? He immediately asked that it be subjected to complete staff work, and he was very appreciative of the suggestion.
From Laila Salaver of Inquirer, what is Malacanang's position on the BIR regulation increasing the income tax on most private school from 10 to 25%? Cocopeya, the private schools association earlier sought the president's help on the issue. The school said could lead to the school's closure as this would be an added burden to them when they are already struggling to survive amid the pandemic. Nagsalita na po ang ating kalihim ng Secretary of Finance, and we of course support the position of the Secretary of Finance na yung interpretation po ng BIR doon sa non-profit schools na dapat 100% na kinikita nila ay hindi na pupunta sa any other purpose other than for the purpose of the school is pursuant to the create law and pursuant to established jurisprudence, lalong-lalo na yung kaso po ng Lasal versus Commissioner Bureau of Commission of Internal Revenue. Okay, thank you, Secretary. Punta naman tayo kay Tricia Terada, please. Hi, good afternoon, folks, and to our guests po. So, nung interview po ni President with Pastor Tibuloy, nabanggit niya that the administration solved the traffic problem on EDSA. Isa nga po example niya, yung Cubao, yung Naiya, ang travel time is only around 15 minutes na lang. But you wonder, where did the President get this information? Kasi sir, how can we say that the problem has been solved when we are in a pandemic and Metro Manila has been on a lockdown, strict and moderate lockdowns for more than a year, na ibig sabihin, sir, marami yung hindi nakakalabas, marami yung work from home. And kapag nag-GCQ nga, sir, yung makikita naman po natin sa mga reports din na medyo sumisikip na rin yung kalsada during rush hour and pre-pandemic, mismo pre-pandemic, sobrang bigat pa rin po ng traffic sa EDSA. Could the President be out of touch or maling information yung nabibigay po sa kanya? Hindi po, tamang impormasyon ng Presidente. Bakit po? Hindi naman po magtatanong ng pribadong connector kung wala silang estimate kung ilang kotseng daraan dyan. So dahil nga po sa kanilang estimate, mahigit kumulang po, mga 30% po ay dumadaan na sa connector at hindi sa EDSA. So hindi po yan haka-haka dahil yan naman po ay kabahagi ng negosyo. Kung hindi sila makakabawi doon sa napakalaking halaga na ginugol nila paggawa ng connector na bilyon-bilyones, hindi po nila itutuloyan. So ang realidad po, kaya nila tinayo yan dahil alam nila na maraming kotse na imbis na dadaan sa... Wait, I'm not yet done. No? Tinayo nila yan kasi alam nila na merong dadaan, miski magbabayad sila dahil mas mabilis nga at dahil hindi na sila dadaan doon sa EDSA at dahil po yan, nababawasan ng dumadaan. Hindi ko lang po memoryado ngayon kung ano yung actual volume na dumadaan ngayon, but during the inauguration of the connector, sinabi po yan ni RSA, hindi ko lang maalala yung exact number, but if I'm not mistaken, it's something around 30% minimum, no? Na instead of passing through EDSA, ay dadaan po sa connector. So hindi po haka-haka yan. That's based on a business decision, and that's based on projections and actual facts now na mas maraming dumadaan na ngayon, nagkakaroon ng alternative route to the north and to the south, not having to pass through EDSA. Pero so what do we make of the situation na, for example, ngayon nga pong GCQ, nagsisikip pa rin po yung mga kalsada. Are we confident, sir, na kapag halimbawa completely na open na po yung economy, kaya po ng mga daan natin yung volume pa rin ng mga sasakyan? What is a fact is marami nang nagkaroon ng alternatibo to EDSA. Yun ang hindi natin mapupura. Ako kasi buong talambuhay ko, dumadaan ako dyan sa EDSA na yan. Bata pa ako, nakatira ako sa South, at papasok ako sa UP. So, araw-araw sa aking talambuhay, dumadaan ako dyan. Totoo naman po, nabawasan ang dumadaan sa EDSA. At hindi lang naman po yung connector ang dahilan dyan. Nagkaroon din po tayo ng bus lanes, no? Na ngayon po, hindi na magulo ang trapiko dahil wala ng mga bus na kung saan saang lanes dumadaan. Nandun na sila sa dedicated bus lanes. Sir, doon naman po sa usapin ng BFA, ano na po kayang mangyayari doon, sir? Kasi nabanggit din po ng Pangulo sa interview that he's demanding or he wants an explanation from the US doon po sa pag-handle nila nung pag-mediate nila nung 2012 standoff. At kung hindi raw po nila magagawa yan, sabi niya, malabo. So, ibig sabihin po ba nito mawala ng chance or mas mahina na po yung chance na matuloy po yung BFA? Again, I think he was clear. Kung makapagbibigay na eksplanasyon ng Estados Unidos kung bakit Pilipinas lang ang pinaalis nila sa Scarborough at di nila inantay na umalis ang China,
siguro po may pag-asang VFA. Pero kung walang satisfactory na explanation, sabi ng Presidente, malabo, and I will just have to quote him on that. Sir, may tanong lang po ng kasamahan natin sa MPC, si Ines Cavanti. Kailan daw po magsasubmit yung palasyo ng proposed bill amending baseline sa Kongreso? It's subjected now to complete staff work kasi ang request is for it to be certified as urgent. And I made the additional request that if the President so agrees, then it should also be included in the SONA para malakas ang mensahe sa Kongreso na this will really become a priority bill. But it's now under staff work. Alright, thank you very much, folks. Thank you very much, Trish. Let's go to Yusek Roque again, please. Yes, Secretary, thank you. Question from Chris Jose of Remate Online. Reaksyon ng Malacanang dahil napabilang daw po ang Ilog Pasig at 18 iba pang ilog sa bansa na sa listahan ng world's top plastic polluter. Well, nakakalungkot po yan. That's not something na we should be proud of.